lang kung pupunta. Hindi naman porket ganito hindi na ako masaya. Darating din tayo dyan, hindi naman magmamatuloy, di ba? May dami ko pang gustong gawin, gusto ko mag-travel. Hindi ko iniisip yung ligaw-ligawan, sa totoo lang. Pero willing ako makipag-friends. Wala naman dinidate actually pero maraming man ipaparamdam, mga text. Hindi, siguro parang natamad na ako, yung gano'n, napagod. Parang ayaw ko na